Ang napunin kami sa kare, kami sa lulod. Pero may tagmo pa kung tayo tanong mo yung kami sa mga. Dapat, ano ba pare? Ito mga idol, bali ang gagawin natin dito, ito yung tinatawag nila na labuyo. So gawin nito mga idol ay lulutuin natin siya ng sinabawan. So ito na mga idol yung yung labuyo. So gagawin natin dito mga idol, itinulahin natin siya. Yan.